Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ang lahat ng papuri ay para lamang sa ating nag-iisang Diyos Ang Diyos na karapat dapat sambahin Ang Allah subhanahu wa ta'ala at sumaka niya sa kanyang huling sugo at propeta ang kapayapaan at ang pagpapala na si Muhammad sallallahu alaihi wa uh, Mga kapatid sa pananampalatayang Islam at sa aming mga kababayan na hindi pa po muslim, uh, tatalakay natin ngayon ang isa sa paksa na kung saan ay may kaugnayan sa ating kaligtasan. Dahil ang pinakahuling hantungan natin ay sa kabilang buhay, itong mundong ito mga kababayan, mga kapatid, ay pansamantala lamang. So, kinakailangan kilala natin kung sino ba ang tunay na Diyos. So, pinamagatan natin ang ating talakayan ngayon. Kung Sino ba ang dapat nasambahin? Ang Allah ba o si Jesus? Sino ba ang dapat nating sambahin? Ang Allah ba o si Jesus? Sa ating mga Muslim, sinasabi natin na ang tunay na Diyos ay ang Allah. At meron tayo mga katibayan. Sasabihin naman ng mga ating kababayan na mga hindi Muslim na ang pangalan ng Diyos ay si Jesus. Magbibigay rin sila ng katibayan. Okay. Ngayon, aalamin natin kung ano ang mga tanda at mga katibayan na dapat natin dapat maibigay sa atin upang mapapaniwala tayo na kung sino ang Diyos. Ikaw na kabayan, kung talagang ang Diyos mo ay si Jesus, kinakailangan maibigay mo ito. Kayo mga Muslim, kailangan mabigyan nyo rin kami. So unahin natin ang katangian ng Diyos sa suratul ikhlas ang sabi ng Allah Subhanahu wa taala ito po ay nabanggit sa Quran ang huling uh, kapahayagan na ibinaba ng Allah sa kanyang huling sugo at propeta na si Muhammad pero sigurado po tayo na 100% sasang-ayon po dito ang mga hindi Muslim kahit na ito ay hindi nila nabasa ang sabi ng Allah qul huwallahu ahad sabihin mo Muhammad na ang Allah, ang Diyos natin isa lang. Isa lang talaga ang Diyos. Si Jesus o ang Allah. Yun lang. Diyan lang sa dalawa. Hindi pwedeng dalawa ang Diyos. Huwag nating sasabihin na sasabihin natin si Jesus ang Diyos o ang Ama ang Diyos. Isa lang dapat ang Diyos. Hindi pwedeng maging dalawa. Kasi kung maging dalawa ang Diyos, magugunaw ang mundo at masisira kasi mag-aaway ang dalawang yan. So, unang katangian ng Diyos, isa lang dapat. So, hindi pwedeng maging dalawa. Yun na kailangan, isa lang sa pamamagitan ng mga katibayan na may lalatag ng bawat isa. Pangalawa, Allahus Samad. Yung nag-iisang Diyos na yan, walang kailangan. Kasi kung nangailangan niya, ay hindi Diyos. Dahil ang tunay na Diyos ay walang pangangailangan. Hindi matatawag na Diyos yung kakain, matutulog, magugutom, kailangan niya ng mga kailangan niyang manalangin, kailangan niyang humingi ng tulong, hindi matatawag na Diyos yan, Kasi ang tunay na Diyos ay walang kailangan. Pangatlo, nakatangian niya, lamyelid wa hindi siya nagkaanak at hindi rin ipinanganak. Kasi nga po, pag sinabi natin na nag-iisa lang, so hindi pwedeng magkaroon ng anak at hindi rin pwedeng magkaroon ng ama. Kasi pag, gagawin, sasabihin natin na ganun, eh, para natin sinabi na ang Diyos ay marami. Kasi may kasabihan kung anong puno siyang bunga. So maling, maling paniniwala yon So, yun po yung ikokorek natin. Hindi siya nagkaanak at hindi siya nagkaroon ng magulang kasi wala pang nakakita sa kanya, hindi natin alam ang kanyang kasarian. Pang-apat, walam yakullahu kufuan ahad at hindi siya pwedeng ihambing sa anuman sa kanyang nilikha. Huwag natin sabihin na siya nagkatawang tao. Bakit natin sasabihin na siya ihambing natin sa mga nilikha niya na hindi naman niya kailangan yan? Hindi niya gagawin yun. So ngayon, ang tanong, ang Allah ba ang Diyos na mula sa mga katangian na binanggit natin kanina? O si Jesus yun? Ha? Una, si Jesus may, mag may nanay. So, hindi siya qualified. Paano siya magiging Diyos? Eh, may nanay siya. Tapos may lulo pa siya. So, magiging Diyos ba ang may lulo, may lola, may nanay, kumain, nagutom, natulog, humingi ng tulong? Hindi siya qualified kung doon pa lang. Okay. Sabi ng Allah sa Quran, Ya ay nas, lahat tayo sa buong mundo. Usang katauhan, sabi ng Allah. U'budu kumuladi khalaqakum. O, oh, yan ang isa sa mga katangian na naman. Sambahin ninyo, sabi ng Diyos natin, lahat tayo kinakausap ng Allah. Yung lumikha sa'yo. Sino bang lumikha sa'yo? Si Si Jesus. Paano ka malilikha ni Jesus? Ikalalabas lang niya kay Maria. Kapapanganak lang sa kanya ni Maria. Ipinagbubuntis pa siya ni Maria. Siya nga ay nilikha rin ni eh, kagaya natin eh. Ibinuntis din siya ng kanyang ina, kagaya natin eh. So paano natin masasabi na si Isus ang lumikha sa iyo? So hindi si Jesus ang lumikha sa iyo. Kaya sabi ng Allah, ubudu rabbakumul ladhi khalakakum wal ladhi na min kablikum la'allakum tattaqun Ang sabi ng Allah, Sambahin ninyo ang Diyos na sa inyo at sa mga nauna sa inyo. Yung e mga nauna sa atin, wala pang, si Jesus, maraming nauna sa kanya. So, paano mo masasabi na si Jesus ang lumikha sa kanila noon? Si Jesus bang lumikha kay Adan? Si Jesus bang lumikha kay Noah? Si Jesus bang lumikha kay Abraham? Si Jesus bang lumikha kay Moses? Hindi si Jesus ang lumikha sa kanila. So, hindi siya qualified na maging Diyos. Dahil ang tunay na Diyos, siya yung lumikha sa lahat. So, yun ang dapat nating sambahin. Sabi pa ng Allah, Lillahi ma fi samawati wa ma ard Ang mun ang kalangitan at ang kalupaan, karagatan, lahat ng nilalaman ng mundo at sa langit pag-aari ng Allah. Pag-aari ng Allah. E si Jesus, ano pag-aari niya? Wala siyang pag-aari. Kahit na yung balat lang ng ano ng bunga ng datilis o balat ng mangga, hindi nila pag-ari. So, paano mo sasambahin si Jesus na kahit ang balat ng uh, butil ng mais o butil ng palay, hindi niya pag-ari? So, paano mo sasambahin na wala siyang pag dito sa mundo? So, sino bang dapat nasambahin? Yung nagmamayari sa langit at lupa ang Allah o yung walang pag-ari? Hindi natin pwedeng sambahin na kahit man lang balat, hindi niya pag dito sa mundo. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Taala sa Quran Basahin natin ang sinabi ng Allah Layastinkifal Masih ay yakuna abdal lillah. Kailanman na hindi magmamalaki si Hesus na higit pa siya sa pagiging alipin ng Allah Walal malaikatul muqarrabun Pati ang mga anghel malapit sa Allah hindi sila magyayabang at magmamalaki na sila ay Diyos. Dahil wala silang karapatan. So, ngayon, kung titingnan natin si Jesus sa mga naniniwala at nagmamahal sa Kanya mula sa mga kababayan natin na sumasamba sa Kanya. Ito ang sinabi ng Allah sa Quran. Wa rasulan Israila ni Israel, an ni kadajitukum miayatim rabbikum at siya ay sugo, sugo na ipinadala ng Allah dito sa mundo. Mula sa mga angkan ng Israel, aniyang kadajiatukum biayatimir rabbikum, natunay na ako ay ipinadala ng Allah sa inyo na may mga dalang mga palatandaan galing sa Allah. Mayroon siya mga dalang katibayan na nagpapatunay na siya ay sugo na ipinadala ng Diyos at hindi siya ipinadala para sambahin. Mayroon siyang mga palatandaan. At dito, naligaw ang marami dahil sa mga palatandaan na dala ni Jesus. Ano mga palatandaan yun? Ani aklo kulakong minatwini kahay at itpair faan fukufihin fayakuno tayo rambiid nila Kaya kong lumikha, sabi ni Jesus, mula sa putik at gagawin kong ibon pagkatapos yung, yung putik na yan at naging ibon na siya, iihipan ko ng kaluluwa at magiging ibon siya. So, dyan naligaw yung marami. Dahil kaya ni Jesus gawin yun. Ha? Kasi yun ang dala niya galing sa taas eh. Pero ang sabi niya, biid nila. Pero, mabubuhay ko yung sabi ni Jesus, yung putik na yan na ginawa kong ibon na wala namang uh, hindi siya tunay na hindi siya totoong ibon pag inihipan ko lilipad yun at magiging ibon so ang sabi ni Jesus dito sa Quran nila pero nasa kapahintulutan yun ng Allah na magiging ibon siya. So, hindi pala siya tunay na Diyos. Kasi yung kapangirihan niya na kaya niyang lumikha ng ibon ay hindi galing sa kanya, kundi galing sa nagpadala sa kanya. Yan ang sabi ni Jesus. So, hindi siya qualified na maging Diyos. Pagkatapos, dito pa yung iba. Sabi nila, kaya niyang gamutin ang lahat ng uri ng sakit. Sabi ng, sabi ng Allah, bilang kwento sa ginawa ni Jesus noon wa ubrihul wa ubriul wal abrasa wa uhil mauta bi idnillah okay kayang padilatin ni Jesus ang mga mata ng bulag yung bulag at hindi nakakakita padidilatin ni Jesus yung may mga kitong pagagalingin ni Jesus yung namatay bubuhayin ni Jesus sabi nila ang tunay ang palatandaan na si Jesus ay Dios ay nakakabuhay siya ng patay pero hindi nila alam, sabi ni Isus, biid nila yung mga kapangyarihan ng ito na kaya kong magpadilat ng bulag at kaya kong uh, pagalingin ang may kitong at kaya kong buhay ng may patay. Hindi nila alam na sabi ni Isus, biid nila, galing sa Allah yun. Yung kapangyarihan na yun ay galing sa Allah at hindi galing kay Isus. Si Isus ay wala siyang sariling kapangyarihan. Si Isus ay sumasamba rin kagaya natin. So paano siya magiging Diyos? So, sino nga natitira ngayon na magiging Diyos? Ang Allah. Yung mga pinapakita natin ng mga katibayan, nagpapatunay na si Jesus ay hindi Diyos. Okay. Basahin pa natin ang isa sa mga palatandaan na ang tunay na Diyos ay ang Allah at hindi si Jesus. Tingnan nga natin kung kay Jesus ba ito. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha ya illa At meron siyang mga susi ng mga lingid lahat ng hindi pa nangyayari at mangyayari pa lang ay walang nakakaalam dito kundi ang Allah. Si Jesus alam ba niya yung mga mangyayari at hindi pa lang mangyayari? Alam ba ni Jesus ito? Wa ya'lamu ya ma fil barri wal bahr. At alam niya ang nangyayari sa uh, kalupaan at sa karagatan. Lahat na nangyayari paano lumang ang isda, ang balyena, ang mga langgam. Ka alam niya, alam ng Panginoon yan. Pero kahit na hindi nakikita yan, alam ng Panginoon. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا Pati ang pagkalaglag ng mga dahon ng puno, mula sa disyerto, mula sa kagubatan, kahit sa ang kalupaan, nalalaglag yung dahon. Alam ng Allah na may nalalaglag. Jesus, alam ba niya yung pagkalaglag ng dahon? Siya ba ay may kaalaman dyan? Walang, nakaka, walang may kakayahan na malaman ito, kundi ang tunay na Diyos wala habbatin fi dulumatil ard wala ratb wala yabis illa fi kitabim mubin pati ang mga butil sa kadiliman ha mula sa kalupaan pati ang mga sariwa at mga tuyo na ng mga bagay lahat ito alam ng allah nangyayari dito walang naitatago sa kanya inna Allah la yakhfa alayhi shayun fil ardi wala fis sama lahat ng bagay alam ng Allah. Paano mo sasabihin ngayon na hindi, hindi ang Allah ang tunay na Diyos? Alam ng Allah lahat ng nangyayari sa, ka, sa kalupaan, nangyayari sa kalangitan, walang naitatago sa kanya. Inna Allah la yakfa alay shay'un fil ard. Kahit anong ginagawa mo dito sa mundo, ang bata sa sinapupunan ng kanyang ina, ang mga langgam sa loob ng kanilang mga butas, ang mga isda sa loob ng karagatan, ang mga tao, ang mga nilalang sa loob ng kuiba, ang mga anghel sa, sa taas ng langit, lahat yan alam ng Allah ang ginagawa nila. Alam ng Allah ang nangyayari sa kalawakan, sa, sa langit, sa mundo, alam lahat yan ng Allah. So, sino bang may kakayahan na, ma na mag magawa ito? Siyempre, nag lang naman ang Diyos may kakayahan nun. Si Jesus ba? Hindi kailanman si Jesus. Kaya sabi natin, kulha هَا تُبُرْهَانَكُمْ ingkuntum كُنْتُمْ Magbigay kayo ng katibayan kung kayo ay nagsabi ng katotohanan. Okay. Pagkatapos dito, at may pakita natin na yung katangian na yan, o ay walang may kakayahan, kundi ang nag-iisang Diyos lang at ang Allah, pagkatapos nun, kinakailangan din sabihin niya na sambahin natin siya. Pagkatapos niyang ipakilala na yun, ito ay nagagawa niya lahat, alam niya lahat, walang naitatago sa kanya. Ya alam mo, kainat al-a'yuni wa matukhfis sudur. Alam niya yung ano yung nilalaman ng mata mo, ano yung gusto ng mata mo, at ano yung nasa puso mo, alam niya lahat. Pagkatapos dito, iuutos niya sa na sambahin mo siya. Hindi lang sapat na sabihin niyang ito ang aking kapangyarihan, ito ang aking kakayahan. Kaya kong bumuhay ng patay, alam kong nalalaglag ang mga dahon, alam kong ginagawa ng nasa kalangitan, alam kong ginagawa. Pagkatapos nito, iuutos din niya sa iyo na sumamba ka sa kanya. Okay, si Isus, mayroon ba siyang sinabi na sumamba tayo sa kanya? Wala siyang sinabi. At wala rin siyang ipinagutos na ganun. Pero ang Allah, sabi niya, Inna Allah la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru na duna ang sabi ng Allah hindi kailanman patatawarin ng Allah ang sino mang sumamba maliban sa kanya o pagkatapos niyang sabihin yung mga katangian niya isinunod niya dito na hindi niya kayang patawarin ang taong sumamba maliban sa kanya ang kaya lamang niyang patawarin ay ang mga gawain na hindi pagsamba maliban sa kanya yun lang ang kaya niyang patawarin Okay, nung umakit si Moses sa bundok ng Sinai, Sino ba ang kausap ni Moses? Si Jesus? Paano magiging, paano makakausap ni Moses si Jesus na wala pa siya sa time na yan? Kasi mas nauna si Moses kaysa kay Jesus. So, nung kausapin ni Moses ang kanyang Panginoon, nagpakilala ang Diyos at inutusan si Moses na sambahin siya. Sino yung nagpakilala? Sabi ng Panginoon kay Moses, Inani anallahu la ilaha illa anafa'budani wa aqimis salata li nagpakilala ang Diyos sino bang nagpakilala si Jesus o ang Allah ang nagpakilala ay ang Allah ang sabi niya kay Moses innani an Allah katotohanan Moses na ako ang Allah at wala nang Diyos maliban pa sa akin yan ang sabi ng Panginoon kay Moses sino ang Allah sinabi man nga ako si Jesus hindi niya sinabi yun Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni ako lang ang Diyos at walang karapat dapat na sambahin maliban sa akin. So yung pala eh. Ang pang ang pangalan pala ng Diyos ay ang pagkatapos ay inutos niya na sambahin siya. Hindi lang yung papakita niya lang kanyang kapangyarihan na kaya, niya, kaya niyang bumuhay ng patay, kaya niyang gamutin lahat ng uri ng sakit, kaya niyang padilatin ang mata ng mga bulag. Hindi sapat yun. Kailangan niyang sabihin na ako ay Diyos at sambahin niyo. Si Jesus, wala siyang sinabi. Si Jesus, may mga mababasa nga natin na kaya niyang bu buhay ng patay, kaya niyang padilatin ng mata ng mga bulag, kaya niyang pagalingin ng sakit na may, may mga sakit, pero meron siyang inutos na sambahin mo siya? Hindi purkit nagagawa niya yun ay siya na ay Diyos. Kailangan, kailangan sabihin niya rin sa iyo na iutos niya sa iyo na ako ay Diyos. Nakasambahin niyo ako, hindi niya inutos eh bakusang sabi niya noon, ito ang sabi niya noon. Sabi niya, Inna Rabbi wa Rabbukum fa'budu hadha mustaqim. Pagkatapos niyang ipakita na siya ay kayang bumuhay ng patay, na kaya niyang padilati ng mata ng mga bulag, na kaya niyang buhay ng patay, kaya niyang gawin lang lahat ng kagustuhan niya, kaya niyang gumawa ng ibon. Pagkatapos niyang gawin yun, anong sinabi niya sa mga tao? Sabi ba niyang sambahin siya? Hindi niya sinabi. Sabi niya, Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'budu hadha siratum mustaqim. Ang sabi niya, katotohanan na ang Allah ang Panginoon ko at Panginoon ninyo. Pagkatapos niyang ipakita ang kanyang kakayahan sa mga tao, ang sabi pa niya, hindi siya ang Diyos. Ang sabi niya, ang Allah ang Panginoon ko at Panginoon ninyo. Kaya't sambahin ninyo siya dahil yan ang daan tungo sa matuwid na landas. Yung palang kayang bumuhay ng patay at kayang padilatin ng mata ng mga bulag at kayang gamutin ng lahat ng uri ng sakit, hindi pala nagpakilala ng Diyos. Ang sabi niya, ang Diyos, ang, ang, Diyos daw ang Allah. Hindi na sinabing siya. Biruin niyo yung kapangyarihan na pinakita niya, hindi pa rin niya sinabi siya ang Diyos. Subhanallah. Hindi, paano natin sasambahin ang isang, isang Diyos na hindi naman pala niya ipinagutos? Bagko sa araw ng paghuhukom, itatanggi niya yung pagsamba sa kanya itatanggilya niya yan sa araw ng paguhukom ang ang sinabi ng Allah wa idqal Allahu ya Aisa antakul talin nas ittakhiduni wa umi ilahein min dunillah qala subhanak ma ya kunulie an nqul ma laysli bihqa in kuntu qultuhu fakad alimta taalamu ma fi nabsi wala aalamu ma fi nabsik so ang sabi ng Allah sa araw ng paguhukom walang nakakaalam sa mangyayari sa pag-araw ng paghuhukom kundi ang tunay na Diyos. At ikinukuwento ngayon ng tunay na Diyos ang sasabihin ni Isus. at si Isus ay haharap sa Allah at tatanungin siya ng Allah, O Isus na anak ni Birhing Maria, ikaw ba ay nagsabi sa mga tao na sambahin ka nila kasama ng iyong ina maliban sa akin? Ano ang sasagot ni Isus sa araw ng paghukom? Sino nagkukwento dito? Ang Allah. Dahil wala namang nakakaalam sa araw ng paghukom, kundi ang Allah lang. Ang tunay na Diyos lang. Kaya sasagot si Jesus sa Allah. Kala subhanaka kama yakunu li an akula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu fakana Sumaiyo ang kaluwalhatian Allah. Hindi ko pwedeng sabihin sa mga tao ang wala akong karapatan na sabihin. At kung sinabi ko man yan, Ya Allah, ay alam mo yan sa aking sarili at hindi ko alam ang nasa sayo. Subhanallah. Tatanggi si Jesus so, sa araw ng pagukum Yung mga sumamba sa kanya, itatanggi ni Jesus yan. Yung mga panalangin nyo, itatanggi ni Jesus yan hindi niya kailanman sasabihin na inutos ko sa mga tao na sambahin nila ako. Hindi porkit ako ay nakakabuhay ng patay at nakapagpapadilat ng mata ng bulag at kaya kong gamutin ang uri ng lahat ng sakit ay sinabi ko na sa ako na ay Diyos. Hindi niya sinabi ni Jesus. Bakit? Dahil lang ba si Jesus ay kaya niyang buhay ng patay at kaya niyang gamutin ng lahat ng uri ng sakit at nakapagpapadilat ng mata ng bulag? Ay Diyos na yan? Hindi yan Diyos. Dahil ang mga propeta, mayroon silang mga miracle. Mayroon silang mga mu'jiza. May mga kapangyarihan sila na hindi kayang gawin ng ordinaryong tao. Pero hindi na nga nga hulugan yun na sila ay Diyos. Si uh, Adan, si Adan pinanganak siya na walang ama. Bakit? Ang ama ba niya ang Diyos? Si Jesus, pinanganak din na walang ama. Ang ama niya ba ay Diyos? Kailanman hindi nila sinabi na sila ay Diyos. Wala silang, wala silang sinabi nasambahin ninyo ako. Kung gusto mo talagang malaman na ay, si Jesus ay Diyos, bakit hindi mo halongkatin ng Biblia ang history ni Jesus kung siya ba ay nag sa mga tao noon na sambahin siya sa kabila ng mga kapangyarihan na ipinakita niya sa mga tao na kaya niyang bumuhay ng patay pero wala man lang siyang sinabi na ako ay sambahin niyo sa kabila ng mga kapangyarihan ito na ipinakita niya sa mga tao pag -usang inuutos pa rin niya sa mga tao ay sambahin ng Allah. Sinong sinamba ng mga sinauna mga sugo at propeta? Si Isus ba? Paano nila sasambahin si Isus na wala pa naman si Isus? Si Abraham na isang propeta at sugo, hindi ba at mga sugo at mga propeta ay nakakausap nila ang Diyos ng direkta? O mayroon ipinapadala ang Diyos para sa kanila na nakakausap nila ang Diyos? Hindi e sana sila ang nagpakilala sa atin na si Jesus ang Diyos. Pero wala ni isa sa kanila, wala kay Adan, wala kay Abraham, wala kay Noah, wala kay Jonas, wala kay Solomon, wala kay Moses. Wala ni isa sa kanila na nakapagbanggit man lang na ng pangalan ng Diyos ay si Jesus. Sabi nga ni Abraham, maka sabi ng Allah tungkol kay Abraham, Maka na Ibrahim o Yahudiya, wala Nasraniya, wala king Hanifam na Hanifan muslima, wa maka na min al-Mushrikin. Kailanman si Abraham ay hindi siya naging Hudyo, hindi siya naging Kristiyano, kundi siya ay isang Muslim na mananampalataya at kailanman ay hindi sumamba maliban sa Allah. At walang sinamba, si Abraham, walang sinamba si Noah, walang sinamba si Adan, walang sinamba si Moses, walang sinamba si Jesus, kundi ang Allah. So, sino pa ba kaya ang dapat nasambahin? Yung nagpakila, nagpakila, nagpakita ng kanyang kapangirihan. Pagkatapos niyang ipakita ang kanyang kapangirihan, ay inutos niya na sambahin mo siya. Hindi yung nagpakita lang ng kapangirihan, pero hindi naman niya inutos na sambahin mo. Maaari mo bang sambahin na nagpapakita ng kapangirihan na hindi naman niya inutos? Ang tunay na Diyos, magpapakita ng kanyang kapangirihan, ng kanyang kakayahan, pagkatapos ay magpapakilala siya sa iyo at iuutos niya na sambahin mo siya. Pag bagkus mga kapatid, lahat ng sugo at propeta, iisa ang kanilang dalang turo. Tingnan natin. Lahat ng sugo at propeta, wala silang sinabi sa mga tao kundi ito. Ya min ang sabi ng lahat ng sugo at propeta, sabi nila, O mga tao ko, sambahin ninyo ang Allah dahil wala ng Jus maliban pa sa Kanya. Pero wala man lang nagsabi sa kanila na si Jesus. So saan kinuha ang panindigan, ang paniniwala na si Jesus ay Diyos na wala naman siyang ipinagutos, wala naman siyang sinabi. So, paano tayo maniniwala sa bagay na yan? Kaya mga kapatid, sa ng islam at sa mga kababayan namin, mga hindi pa muslim, sambahin natin ang tunay na Diyos. Sino ang nagmamayari ng paraiso? Sino ang nagmamayari ng impyerno? Si Jesus bang nagmamayari nito? Hindi kailanman pag aari ni Jesus yan. Gusto mo ng paraiso pero hihilingin mong paraiso sa hindi nagmamayari dito? Kung gusto mong pumasok sa isang bahay, doon ka magpaalam, doon ka humiling sa nagmamayari. Hindi doon sa hindi pag, nagpagmamayari, hindi niya pag-aari. Si Jesus bang ari ng paraiso? Si Jesus bang ari ng imperno? Hindi nila pag-aari yan. Bagko si Jesus, kailangan niya rin mapasok sa paraiso. Tapos hihilingin mo na makapasok sa paraiso, tapos hihilingin mo kay Jesus na hindi naman sa kanya yan. Kung gusto mo ng paraiso, kung gusto mo makapasok sa paraiso, hilingin mo ito sa nagmamayari dito ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid, sa panampalatayang Islam, buksan natin ang ating pag-iisip. Palawakin natin ang ating pag-unawa. Magbasa tayo ng history. Magbasa tayo ng mabuti. Hindi yung isang side lang makikita mo na dahil kaya niyang bumuhay ng patay, kaya niyang gamutin lahat ng uri ng sakit, kaya niyang pagbatilatin ng bulag, is Diyos na yan. Hindi po yun ang palatandaan na Diyos. Magpapakita siya ng kapangirihan at kakayahan at mga palatandaan, dapat isama niya doon na ako ay Diyos hindi yung sasabihin mo lang na dahil nagpakita siya ng mga kapangyarihan, kahit hindi naman siya nagsabi ng na Diyos, ay sasambahin mo na. Ito po ay mali. Mali pong paniniwala yun. So ngayon mga kapatid sa panampalatayang Islam, sa mga kababayan namin, ay palawakin natin ang pangunawa natin. Bago pa tayo mamatay, magbalik loob natin sa Allah. Sambahin natin ang tunay na Diyos, ang nagmamayari sa langit at lupa at lumika sa atin. Wala pong lumika sa atin ng Allah lang. Allah lang ang lumika sa atin. Kailanman ay hindi ka nilikha ni Isus. Bakit? Si Isus ay kagaya mo rin na ibinuntis ni Virgen Maria. Subhanallah. Paano mo sasambayin ang kagaya mong ipinanganak rin? So, dito lang mga kapatid. Hanggang dito na lamang. Naway, makapag-isip tayo ng mabuti at sambahin natin ang tunay na Diyos na lumika sa atin dahil kailanman hindi ka patatawarin ng Allah kung sasambahin mo ang maliban sa kanya dahil siya lang ang ari sa iyo, siya lang ang magpapapasok sa iyo sa paraiso sa kondisyon, sumamba ka lang sa kanya. Huwag mong sasambahin ang wala namang inutos. Kahit halungkatin mo ang Biblia, walang sinabi ni si Jesus na sambahin mo siya. So hanggang dito na lamang mga kapatid, hanggat sa mga susunod na pagkikita natin, sa mga susunod na talakay tungkol sa ating relihiyong Islam at magpapalakas sa ating pananampalataya at paniniwala, ang sino mang gustong mag-Muslim at may mga katanungan po tungkol sa Islam, ay welcome po kayo mag-comment at amin po matutugon niya lang inyong mga katanungan. Napakadali lang po mag-Muslim. Muslim po talaga tayo lahat ng pinanganak pero binago lang yan ng magulang ninyo dahil nung sila ay maging Christian, bininyagan and then pinabinyagan na rin kayo. So bumalik po tayo sa ating tunay na religion. Ang religion na pagsamba lamang sa tunay na Diyos ang Allah. So hanggang dito na lamang. Wa ala Nabi na Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. wa warahmatullahi وبركاته